Hi people! Hi people! Hi people! Oh. Hi people! Hi people! People! Hi people! Thank you to them. Thank you. Thank you. Good job. It's swimming time. Hi people, I want to be a mermaid. Basa na sila, Bill. Oh. Wet na sila. Oh, you know? Ligo din kayo, guys. Kasi wet na kayo, guys. Sabi mo. Ligo din kayo. Ligo tayo. Ligo tayo. Bye, guys! Bye, bye, guys! Ayun, mayroon na! Mayroon na! Bye, guys! Ayan, so... That's enough for our swimming time kasi it's 2:30. I don't know, 2:30 ba? Oh, yes. It's 2:37 na ng hapon and kailangan nang matulog ng mga batang makulit. And also si Mami magpapahinga. Ayan. So, see you later, guys. Bihis muna ako. Hi, guys. So, ayan. Nasa loob na kami ng kwarto. Mag-afternoon na po na kami. And, babalikan namin kayo mamaya. Say bye, guys. Bye. Sabihin mo, guys, mag-sleep muna kami. Babalik kami mamaya, guys. Si Ate Misha nasa ano pa? Nasa swimming pool pa. So, kami na lang muna. Mamaya-maya kukunin na yun ni Papa para magbihis at magnap. Ayan. Ayaw niya pa kasing umalis. Ganun siya. Pag pinagbigyan mo na mag-swimming kami, pag pinagbigyan mo, halos ayaw ng umahon. Gustong-gusto na doon. So, pagbibigyan mo na ng papa niya. Kasi pag ako lang, ay nako, hindi ko pinagbibigyan mag-swimming kasi nakakapagod. Kaya mag-i-inflate ka pa nung pool. Tapos, mag-i-inflate ka pa nung pool. Tapos, pupunuin mo pa ng tubig. Tapos, pagkatapos, sayang yung tubig. Kung itatapon lang. So, syempre, gagamitin namin pang flash ng CR. Yung iba pang didiling sa mga bulaklak. So, ayun.
Sleep ka na, okay? Paano nga mag-sleep si Myrene? Ay, ganun pala yun mag-sleep. Paano nga ulit mag-sleep? Ay, naku po, may snore pa. Tapos mamaya, hindi ko alam kung anong gagawin. Basta babalik ako mamaya. Bye, guys! Hi, guys! It's dinner time. Samahan niyo akong magluto.